Pag-uwi ko ng bahay ngayon, merong naiwan ganito sa aking doorstep. Nagulat ako. Sabi ko, teka, ano to? Banggood. Banggood. Okay. Ito pala yung Banggood.com. Actually guys, kilalang kilala tong Banggood.com, no? Ang dami nilang binibentang mga gadget, cellphones, smart home appliance. Grabe, nag-ship sila worldwide, no? And nagpapasalamat nga pala tayo sa Banggood.com for sponsoring this mystery item. To be honest with you, hindi ko pa siya nabubuksan, no? Silyado pa siya. Hindi ko pa siya napipilas. Ayan, nakadikit pa. Kaya nga na-surprise tayo kasi kakauwi ko lang talaga. At ito ang sumalubong sa akin sa pinto. So ako nga pala si Richmond ng Gadget Sidekick. Samahan niyo ako. Tara, buksan na natin ito. Kung ano nga madalaga laman nito galing sa Bangood. So, syempre, pag pilas, gusto natin gamitin ang ating blade. Buksan natin dito sa ilalim para mas mabilis. Ano kaya laman nito, no? Ooh. Uy! Haylou. Tara hulayin natin. Smartwatch. Tama ako. Uy, ito yung Haylou LS05 Solar. Wow, grabe. Matagal ko na inaantay ito na magkaroon ako nito eh. Tama ako. So, Haylou LS05 na smartwatch. Tara guys, samahan niyo ako, buksan natin tong smartwatch, no? Pilasin muna natin ang plastic. Then, I think, tutulakin lang natin to, no? Para magbukas. Yun. Hanep. Uy, maganda tong watch na to Actually, very, one of my requested video dito sa Gadget Sidekick, itong Haylou na solar smartwatch. And to be honest with you, na-impress ako sa kanyang design, no? Bilog siya. And hindi siya, hindi siya mukhang cheaply made. To be honest with you, yung strap niya masarap, malambot, very smooth. Pwede mong itapat dun sa mga straps ni Huawei GT2, GT2e. Okay naman yung strap niya, no? Pero kung gusto nyo ng palitan, mabilis lang, no? I think 21mm ang kanyang watch strap. Kung tama ang hula ko, no? Base sa paningin ko lang yan. So, bago sa lahat, tingnan mo natin kung ano meron pa sa loob, no? Meron siyang user manual dito, no? Then, at the same time, meron siyang charging cable na itong cable, didikit mo lang dito sa ilalim niya, pack, magnet clip, okay, magsi-charge na yan. Ganon kabilis ang gamitin siya, no? Magnet clip lang siya. So anyways, pilasin muna natin, no? And i-boot up natin for the first time. Yan. Hold on natin yung power, no? Yan, umandar na siya. Haylou watch. Okay, so ang sabi niya, i-scan muna natin to download the app. Then, sige, sundan lang natin kung ano sinabi ng relo na ito, no? So, kunin muna natin phone natin. Scan muna natin siya. Go to website. Then, so, pwede natin siyang i-check sa Google Play. So, yan. Ito, Haylou Fit. Ready na siya i-download sa Google Play Store.
So, antay lang natin siya matapos. So, ayan, na-download na natin app natin, no? Kailangan lang natin mag-configure ng mga statistics natin, no? So, medyo mabusisi lang siya sa simula kasi kailangan talaga i-configure. And daily goal natin, the best iset natin sa 10,000 steps. Okay, so turn natin on yung Bluetooth. So mag-select tayo ng device. Isi-search niya, no, dito sa paligid niya. Most likely makita niya Haylou Solar. So click lang natin siya, magko-connect na siya. And ganun lang siya kadali. I-connect mo sa phone mo. Connected successfully na siya. So, makita natin gaano karaming battery meron mo, no? 79%. Then, sobrang daming mo pwedeng kalikutin dito sa Haylou Solar na smartwatch. Actually, medyo na-surprise ako sa sobrang daming pwede mong kalikutin, no? So, heart rate monitor nandyan, call reminder, app reminder, diba? So, sedentary reminder, meaning sobrang tagal mo nakaupo, smart alarm, pag pag raise hand to activate display, meaning pag inangat mo yung kamay mo, mag-on na yung display kasi normally naka-off siya. Then, ang dami, no? So, occasionally, baka gusto mo mag-check ng firmware upgrade kung up to date ka. So, right now, newest version naman meron natin, no? So, walang problema. So, universal settings, check natin. Mga SMS reminder, time reminder, and definitely, mas prefer ko ang 12-hour system. So, papalitan natin. Screen on time, pwede natin i-delay kunti para hindi ko pa nababasa, namatay na siya, di ba? So, 10 seconds. Ang pinaka-optimal for me. Now, tinan natin, meron siya mga sports mode. Yan. Makita mo, kung tumatakbo ka sa labas, walking, running outdoors, riding, yan ang mga presets, no, na pwede mong laruin. Then, ito yung home. Makita mo kung nakailang steps ka na for today, ilan ang target mo. Yan. Kung ilang calories na ang na-burn mo, makikita mo rin ang iyong heart recording dito. Sleep record din, sleep analysis, meron din dito, no. So, siguro probably dahil sa mura niya, ang presyo niya sobrang mura, meron siya mga konting kulang, no, as compared, syempre, ang pinaka-nearest na pwede ko i-compare dito is the Mi Band 5. So, wala siyang mga stress monitoring, mga breathing, mga PAI, yan. Tapos yung cycles, wala rin siya. Actually, for me, ang ganda ng design nito, para i-miss mo ito, no. Tingnan natin. May weather report siya, meron siyang petsa, andito yung time mo, andito lahat to, heart rate mo, calories burned, nakailang steps ka for today, and distance na nilakad mo for today, swipe tayo. Pero bago sa lahat, syempre gusto natin i-fit kung masarap nga ba siya sa aking kamay. So, it's just like any other regular watch. Kapag sinuot mo, ganun lang, kasimple. Yan. So, pag sinabi na pag inangat ko, ayan, magdi-display na siya. So, ito mga step counters natin, no. Then, ito yung heart rate monitor. Kita mo kung ilang beats per minute, no. Then, ito ang sleep analysis mo. So, papakita siya kung gaano ka light sleep, ilang oras ang light sleep mo, ilang oras din ang deep sleep mo for today. So, kailangan mo suot siya pag matutulog ka. Ayan, ang weather report dito sa Pilipinas, 26 degrees Celsius and definitely cloudy or sunny bukas ng umaga. Okay, so, chances na magkaroon ng thunderstorm sa Huwebes. Then, ito, yan. Take a break. Yan. Tuturuan ka paano mag-relax. Breathing in. Lupit, no?
Okay na, okay na, okay na. Pagod na ako. Ayun. So, yun ang mga basic na nakita ko, no? So, tingnan natin kung ano pa ibang meron niya. So, ito mga stats mo, BPM, ang sports mo, weather, sleep. Pwede ka makinig ng music dito, no? Na may notification siya, no? Check natin yung more. So, mga stopwatch pala nandito, nakatago. Settings. Yan. So, watch face. Pwede ka magpalit ng watch face, definitely. Yeah. Yan, ang mga watch face na nakikita natin. No? Pero ito yung pinaka-kompleto. Pero I'll go with this one. Medyo mas retro kung tingnan. Medyo maangas din siya. So, tingnan natin ang kanyang drop-down menu. Yan. So, find your phone, do not disturb, brightness, and settings. So, pwede natin i-find ating phone, no? Tumutunog na siya. Okay, so nakita. Okay. So, kailangan mo siya i-click sa notification bar para tumahimik siya. Medyo, pag medyo hindi mo na talaga makita phone mo, tsaka may activate. Kung hindi mainis ka sa ingay ng tunog ng iyong phone. So, meron siya mga modes dito na pwede mong tingnan, no? Jogging, fast walking, biking, then may climbing pa, spinning, yoga. Yan, ang dami din pala niya modes. Medyo kompleto rin siya, no? Kaya masasabi ko sa inyo, guys, very very cheap siya, no? Under 2,000 pesos. And yan, lahat ng function makukuha niyo dito sa Haylou Solar LS05. Guys, kung gusto niyo itong watch na ito, no, head over na kayo diretso sa Google Play Store or sa Apple App Store. Madadownload nyo Banggood, then create an account. Definitely, makakita kayo ng mga magagandang deals tulad nito. Itong Haylou LS05 Solar. So, kung nagustuhan itong review ko, give me a thumbs up. And of course, subscribe kayo sa page ko. Don't forget to click that bell icon para hindi nyo ma-miss ang mga ibang review dito sa Gadget Sidekick. So, don't forget, i-check din sila Sulit Tech Review at si Pinoy Tech Dad. I'm sure meron din sila mga take dito sa Haylou LS05 Smartwatch. At ako nga pala si Richmond ng Gadget Sidekick. Nagpapaalam sa inyo, magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Bye-bye!